Shi. In today's video, may share ako sa inyo. Meron ka na bang online portfolio? Hala, kung wala pa, huwag kang mag-alala kasi yan ang pag-uusapan natin for today. At ituturo ko rin syempre kung paano tayo gagawa ng online portfolio. So, kung interesado kayo sa topic natin for today, huwag kalimutan na i-hit yung subscribe button at yung notification bell. Dapat laging naka-on para alam mo kapag kami mga bagong post na tayong videos dito sa ating channel. So, ano pa bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in now na! Welcome back po sa ating channel at sa mga first timer lang, welcome! I'm Sheena Santos at dito po sa ating channel, nag-share tayo ng mga guides and tips about online freelancing, work from home, at syempre, buhay ng isang home-based mom! Yes! Alright, so ayan, I'm glad na natuloy din po yung ating video for today kasi this is actually the most requested topic. Paano nga ba mag-create ng online portfolio? So nagpa-survey tayo or nagtanong-tanong tayo sa ating mga ka-group na home-based mom diary. So kung ikaw, hindi pa po naka-join, make sure na i-search mo lang yung home-based mom diaries group at yung page natin ha, make sure na naka-follow ka din. And kung mag-join ka po, make sure din na isagutan mo yung lahat ng tanong para ma-approve ka. Okay? Kasi syempre, doon lang kami sa mga seryoso talagang mag-join ng group at talagang hindi spammer. Alright? And tuloy-tuloy din yung ating pa-contest sa ating Facebook page, yung top fan of the month. And meron na po tayong naging winner noong October. Taran! Ito po siya. All you have to do is magpapansin sa akin. Ibig sabihin, i-like, share, and makipagchikahan ka lagi dun sa mga pinopost natin dyan. So, the more na nakikita kita, na alive ka sa ating Facebook page, yung lagi nagpapapapang iyong pangalan, the more na malaking chance na ikaw ang mapili for our next top fan of the month winner for November at mananalo kayo ng 500 peso GCash. Yon! Alright, mabalik tayo sa ating topic, which is how to create an online portfolio. Kahit siguro, masasabi ko na kahit newbie ka, or kahit matagal-tagal ka na, kagaya ko, wag naman yung luma, kailangan mo talaga ng online portfolio. Unless siguro kung doon ka sa mga online job sites, kagaya ng Upwork or Fiverr, na kung saan, doon mo na ilalagay yung mga pictures ng yung sample works. Pero kung independent ka, let's say, yung parang freelancer ka, dapat meron kang separate na portfolio. Pero ako, kahit na meron ako dun sa mga Upwork, Fiverr, meron pa rin talaga akong separate na online portfolio. Bago ko ituro sa inyo kung paano gumawa, pag-usapan muna natin kung ano nga ba ang online portfolio. So, meron akong mga nakasulat ditong questions. Ayan, nakalista siya. Para hindi ko makalimutan. And, sasagutin ko siya isa-isa. And then, we'll proceed with the tutorial. So, you know. Pero kung hindi nyo naman na ito kailangang malaman, okay lang i-fast forward nyo na papunta dun sa ating tutorial. What is an online portfolio? Should I have an online portfolio? Okay, dalawang question na yun. Ang online portfolio, as I said, is like, your portfolio represents you and what you offer. So, kailangan, parang ebidensya siya na marunong ka, may alam ka, at ito yung mga nasimulan mo nang gawin. Ito na yung pruweba na kaya mo tong gawin. Pero dito, it's in a digital format or online format. Unlike dun sa kapag sa opisina ka mag-a-apply, di ba? Nakalagay yung typewriting, nakaprint yung mga sample designs mo, kung ano man yung service na ino-offer mo. Dito, online naman siya nakalagay in digital format. So, second question, ito yung actual question ha. Where to create my portfolio or sample work? So, maraming places kung saan pwede tayong gumawa ng ating online portfolio. Pwedeng sa Google Docs, ilalagay mo lang, paste mo lang yung mga pictures ng sample works mo, or sa Dropbox, or even sa mga Microsoft Word, tapos i-convert. Daddy, maingay nga yung aso! A few moments later. Pasensya na po. Alam niyo naman marami kaming doggies dito sa bahay. So, wala na akong magawa. As in talaga, medyo maingay. So, please bear with me guys. Lalakas ko na lang yung aking boses hanggat kaya natin. So, like what I said, pwede naman as PDF. Tapos, i-upload mo lang siya sa Google Drive. Tapos, yung mismong link, yun ang sisend mo.
Pwede rin sa website, kung may website ka na. Pero kung beginner, okay lang naman kahit wala kang website. Or kung hindi mo pa naman talaga siya kailangan, okay lang din. Canva, ayan, pwede ka mag-create ng mga portfolio mo gamit ang Canva. Google Sites, yan ang isa sa ituturo ko sa inyo kung paano tayo gagawa. So, marami pa pong places kung saan pwede nyo namang i-research lang. But for the meantime, you can start with those that I mentioned para makapagsimula ka ng gumawa ng iyong online portfolio. So, isa lang sa ma-advise ko, kapag pipili kayo, make sure na ito yung tamang platform kung saan mo magandang gawin yung iyong online portfolio. Ako mismo kasi, meron akong sarili kong website, although hindi pa siya ganun ka-ayos na ayos, doon ko nila ina-upload yung mga portfolio ko. Kasi gusto ko, parang napapractice ko na yung skills ko as email marketing and automation specialist. And at the same time, yun na rin yung naipapakita kong proof dun sa mga client and future clients ko. So, nakikita na rin nila yung mga sample works ko doon. Pero kunwari, ikaw naman ay nagsisimula pa lang, and let's say you are a virtual assistant or a web research and data entries, you can just make sample works, yung screenshot ng mga pictures na yun, and then, ilagay mo kung saan mo gusto. Kunwari, sa Google Docs, tapos, kumbaga, pag samasamahin mo, pwede naman din yun. Okay, so, hindi mo naman kailangan laging bumili. Diskarte lang talaga. So, why is it important to create a portfolio? As I mentioned, importante siya kasi ito yung parang magiging pruweba mo na may alam ka at kaya mong gawin yung mga sinasabi mo. Parang gano'n. Tissue, anak, tissue, bili! Ayan, ganyan po. Ayan, pag home base, ma'am, anytime, bigla ka na lang pa, galaw. So, kailangan nito para suportahan yung mga kiniklaim mo na kaya mo siyang gawin. For example, ako, yung client ko ngayon is, ang naka-assign sa aking task is about marketing automation. So, iba yung platform na gagamitin namin. So, normally, ginagamit ko sa Active Campaign. Pero ngayon, iba na. Like Zoho Campaign na. So, sabi niya, do you have any sample proof na may papakita sa amin? Para makita namin kung nagagawa mo pa talaga yung Zoho Campaign, Zoho ganito, ganyan. So, ano ginawa ko? Sabi ko, honestly, hindi ko pa po talaga gamay ang Zoho Campaign. Pero, anong ginawa ko? Nag-sign up ako for a free trial, if I'm not mistaken. And then, nag-create ako ng campaign, nag-practice ako, navigate, and then nag-screenshot ako at pinakita ko sa kanya. So, ayan ka ako, na-practice ko, nagawa ko kung ano man yung gusto nyong makita. And I think I'm confident enough para ituloy pa. Dahil, kumbaga, maaaral ko pa. Binigay nila sa akin yung actual task kasi alam nila na ginawa ko to from scratch at ako mismo yung gumawa ng campaign. Next question is, pwede ba kami gumawa kahit newbies pa lang po kami? Diba dito sa ating YouTube channel ay marami tayong sinishare na mga tutorials about, let's say, Canva, email marketing, PowerPoint, at kung ano-ano pa na pwede nyo simulang practicein. At pag practice nyo, make sure to screenshot, to screen capture ng mga sample work and then kolektahin mo at yun ang gagamitin mo para sa iyong portfolio. Just make sure na yung sample work na ipapakita mo is related dun sa actual job na ina-applyan mo or dun sa service na ino-offer mo. Kasi kung hindi related, let's say ang ina-applyan mo is virtual assistant na nangangailangan ng mga researchers about ganito or someone who can do graphics, ganyan, pero yung nilagay mo ay tungkol sa bookkeeping. So, parang hindi sila match, diba? So, make sure na bago ka mag-apply, updated yung sample work, yung online portfolio, nang related dun sa trabaho na ina-applyan mo or yung sa service na i-aalok mo. Okay? So, nag-gets nyo? So, hindi mo kailangan tanggalin kung ano man yung existing na nandun. Pwede mo lang dagdagan, improve pa, para makita rin ni client na, wow, okay, marunong din pala siya sa graphics, baka kailanganin ko rin siya for social media posts, o wow, magaling din pala siya sa web research, baka kailanganin ko rin siya para mag-research ng mga tungkol sa products ko. Kung may mga additional questions pa po kayo, make sure to comment dyan sa ibaba ng ating video. At kung nagugustuhan niyo yung mga sinishare ko dito, i-like nyo po, okay? Ayan, to na. I-like nyo po yung ating video. Alright, so magpo-proceed na po tayo sa ating tutorial on how to create an online portfolio using Google Sites. Alright, so ito na po yung Google Sites. So, actually, before kayo makapasok dito sa Google Sites, all you have to have
is your Gmail account or your Gmail address. So, mag-sign in ka lang sa yung Gmail or kung currently naka-sign in ka, punta ka lang sa sites.google.com. Ito. sites.google.com. And, ito na agad yung makikita mo. So, yun nga. Kailangan lang nakalagin ka. And then, dito sa taas, mapapansin mo na merong mga options. So, it says blank, portfolio, event, help center, project team. So, pwede naman na magdiretso ka na sa portfolio. Kung gusto mo, magsisimula ka from scratch. So, in this time, ipapakita ko na sa inyo yung itsura ng portfolio. Ayan. So, clinic ko lang. Remember, yung Google Sites, libre lang naman, di ba? So, dito, pwede ka na mag-create ng yung portfolio and para na rin siyang kumbaga simpleng website na parang two birds at one stone na yung nangyari. Meron ka ng simpleng website and meron ka na rin portfolio. Okay? So, dito, i-update mo lang yung parang template for your portfolio. Okay? Kasi may mga ano na yun, may mga nakalagay na. Ito, mga placeholder for your images, for your text, ayan. And saan ba galing yan? Dito lang yan sa kanan. Ano lang yan, i-click mo lang, papasok mo or idadrag mo lang. For example, ito, mag-a-add tayo. Itong maraming picture, nakikita niyo ba? So, click ko lang, and madadagdag din siya kung saan nyo gustong ilagay. And pwede nyo rin siyang i-move. Ito, nakita nyo, nung nilapit ko yung cursor dun sa line, ayan, itadrag ko siya kung saan ko gustong ilipat. Ayan, okay, sa taas. Yun na, yun lang kadali. And then, lalagay i-update lang natin. For example, this one, it says portfolio. You can rename it kung ano man ang gusto nyo. Kunwari, portfolio. Portfolio ni Sheena. Ayan, portfolio ni Sheena. Siyempre, English dapat ha. Pero para lang madali nating matandaan. Ayan. And then, dito pwede mo lagyan ng iyong pangalan kung gusto mo. Kung ayaw mo, Gora Bells na. Okay? Ayan. Tapos, meron na siya mga nakalagay din na tabs. Ayan, home, about, project page. Kasi, di ba, currently, nandito tayo sa home page. Ngayon, kung gusto nyo pumunta sa about page, kung gusto nyo pa maglagay, ayan, di ba, as I said, para siyang mini website, ayan na siya. Tapos, lalagyan mo lang ng content. And then, kung gusto mo, kung meron ka pang project page, ayan, naglagyan mo pa, okay? Ngayon, kung hindi mo kailangan, pwede mo siyang i-delete at ipapakita ko na lang yan sa inyo later on. So, balik tayo sa home page. Yung iba naman kasi, parang one-page website lang sila, as in, nandun ang lahat from top to bottom, hindi na kailangan maghanap ni client ng iba pang pages. May pwedeng ganon, para simple lang din. Okay, kasi minsan, nakakalito rin kung nasan nga ba yung ganito, nasan yung ganyan. So, kung gusto mo lang na may pakita yung mga sample works mo, and introduction about yourself, and what you can do, pwede na kahit one page lang. So, ito, yung title, pwede mong baguhin, kung paano mo gusto introduce yung sarili mo. Tapos, Kuya, quiet! Ayan. Pwede mo i-highlight. Di ba, kunwari, binago natin. I'm Sheena Cute Santos. Well, okay. So, pwede wala. Highlight mo lang. And then, kung gusto mo i-bold, ayan, lalaki, italize, and kung gusto mo i-center, ayan, i-ano mo lang, explore mo lang itong mga pwede mong gawin dun sa actual title mo. And dito sa picture, i-click mo lang and then pwede mo siyang i-crop or actually, since this is not your image, pwede mo siyang i-replace or i-delete. Delete and then add another image. Ito, image. I-replace na lang natin ng image. Ayan, kunwari ito. Pero syempre, sample picture lang to ha. Dapat ikaw lang yung nakalagay at presentable. Pero actually, this picture is related to the other video that we created and it's about pixel art tutorial for beginners. So, sana mapanood niyo rin po yan kung saan pinakita ko kung paano ko nilinis yung aking mukha. As you can see, marami akong tagyaw. Ayaw lumaki. Yan, lalaki ako. Anyway, so doon pinakita ko sa pixel art tutorial for beginners yung kung paano ko nilinis yung picture. So, for example, yung ilalagay mo picture sa yung portfolio ay hindi ganong aya-aya at presentable, pwede mo siyang i-improve gamit ang pixel art. Just for example, yan lang muna yung pinakita ko. Pero syempre, mas maganda kung presentable at yun na yung parang magsaserve as your branding picture. Okay? So, pwede mo siyang i-replace. Tapos, kung gusto mo pa maglagay ng text box dito sa kanan, i-click mo lang. Ayan. Tapos, pwede ka na mag-add ng text. Hi, I'm Sheena Santos and this is my online, my portfolio sample. Ganun.
Pak, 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 pak. Ano na lang, okay? And then, kung gusto mo na, ayan, binibiyok na ako. Let's say, click natin to, imumove ko siya kung saan ko gusto. Ayan, pwede naman din. Kunwari, ito, hindi mo na kailangan. Ayan, sa taas, nakita mo remove. I-click mo lang yung remove. Mari-remove na siya, okay? Ito, mga nakalagay na siya dahil nga template yung ginamit natin. So, kung hindi mo kailangan, just delete. And then, dito, pwede ka na mag-add ng image, yung mga sample works mo, yung screenshot. Let's say, click the plus sign, and kagaya nung kanina, pwede ka mag-upload. Ayan, maglalagay ako ng sample portfolio ko, ha. And then, lalagyan mo lang ng konting description kung ano yung ginawa mo. So, hindi mo kailangan ng pagkahaba-habang description, ha. Yung maiksi lang na catchy at madaling mauunawaan ni client kung para saan yung ginawa mo na yun. Tapos, lagyan mo lang kung gusto mo pa mag-add ng mga images or iba pang karagdagang samples, mag-drag ka lang din papunta or i-click mo lang itong mga layout sa kanan at madadagdagan mo na siya dito. Meron tayong tutorial on how you can create presentation. So, dito, pwede ka mag-add kung meron ka mga ipe-present or parang slide. But I think pwede naman na kahit puro pictures lang. So, depende na lang po sa discarte nyo. Pwede ka rin mag-add ng video or video. Sorry, video talaga. Video. Ng video. So, i-click mo lang yan and then mag-upload ka na. Kung let's say, yung pagpapakilala sa sarili ay in-upload mo as unlisted dun sa YouTube, pwede mo ilagay dito. Ilagay mo na yung link para mahanap ka or yung pangalan mo. Let's say, ito. Sheena Santos. Let's say, tingnan natin. Oh, ayan. So, searchable naman tayo. So, pag-click mo, ma-upload na siya doon. Select. Ayan. So, makikita na siya dyan. So, kung meron kang ganyan mga uring video, maganda rin na ipakita mo. Pero wala, okay lang. Okay, pero, syempre, mas maganda pa rin kung ini-introduce mo yung sarili mo in a video. That way, check na rin yung kung paano ka magsalita. Kung paano mo pinapresent yung sarili mo. Maganda rin yun in a form of a video. Instead na text. Pero kung talagang hindi mo pa kaya, hindi ka pa ready, okay lang. You don't have to force yourself. You can just study how to do it later on. And then, you can add your email address, information about you, yung parang kumbaga sa paggawa ng resume. So, parang dito sa template na to, kinukumpleto mo na. So, kung di mo naman kailangan, okay lang, you can just delete or disregard. So, dito sa taas, pwede kang mag-add ng logo. Ayan, paglapit ko dito sa pangalan natin kanina, we can add a logo. Kung meron ka ng logo, upload mo lang, select. Kung wala, okay lang. Okay, so right now, as you can see, meron lang tayong picture at yung text. Pero kung gusto mo nang parang may header pa, ayan, i-click mo lang, ayan o. Pagka ginagalaw mo yung cursor kasi, may mga lumalabas na rin. So, click mo lang yung header. To add header, yung nasa taas dito, di ba nakita mo itong picture ko, magkakaroon ng header dito sa taas. So, click lang natin yung add header. Ayan. And then, pwede mong palitan yung background image. Pwedeng yung mag-upload ka ng image or pwede naman na pumili ka lang. Ayan, select image. Kasi may mga pre-made, sila parang background image. Pili ka lang din na, for example, ito. Tapos, select. Ayan, ganyan na. Pero kung ayaw mo naman na diretso na gusto mo, picture mo na lang at mga sample works mo, okay lang din. Okay? So, discard nyo na lang talaga. Dito sa, yung pag-create ng another pages, kasi right now, meron na mga pages. Pwede natin yang i-delete. So, punta tayo sa pages, dito. Ayan. As you can see, meron na, ito yung about and project page. So, kung gusto mo i-delete yan, ayan. Click mo lang yung 3 dots. Let's say, ito. Nakita mo, delete. So, i-click mo lang. O kaya, kung gusto mo i-duplicate yung page na yan, duplicate page, add subpage. Pag nag-subpage ka, kunwari, second subpage. Para lang makita nyo agad kung ano yung tinutukoy ko. Papupunta siya sa ilalim nung kung ano yung pinaka parang parent page niya. So, napapailalim siya. Ibig sabihin niyan, dito, pag magkakaroon ng arrow, kasi kanina, di ba, wala, doon mo makikita yung subpage. And if you want to add more subpages, mapupunta siya sa ilalim, basta dagdag ka na dagdag. Ngayon, kung sa ibang page mo naman balak gawin yun, ganun lang din yung process. Add subpage ka lang. And if you don't want that, you can simply click on the 3 dots and delete. Yun. Okay, so yung project page, delete natin. Hindi ko naman ngayon kailangan. And if you don't want to delete, gusto mo i-retain pero hindi visible, i-hide mo lang. Okay? That's it. Kanina kasi di ba 3 yung pages, pero dahil nga hinide natin yung about page, hindi na kailangan ilagay dito na home. Kasi considered na siya as your home page. Dahil isa lang naman yung page. Ngayon, if you want that to show, kailangan visible yung another page para, eto, ayan. Let's
make it show in navigation. Tsaka pa lang siya lalabas kasi dalawa na. If we go to themes, dito mo pwedeng baguhin yung parang tema or yung theme ng iyong buong website o yung iyong portfolio. So, i-click mo lang yung kung ano mang kulay ang gusto mo. Let's say, ayan, magiging ano na. Ayan o, yung mga color niya ay purple. Ayan, kung pink, green. So, ibig sabihin, naka-follow doon yung kulay ng text. Yung parang pinaka-template ng yung website, yung mini sites, ayan na yun. So, sa Google Sites kasi, as I was saying, parang two birds at one stone na yung ginagawa mo. Nakakagawa ka na yung mini site, website, and at the same time, meron ka na ring portfolio. So, doon mo na pwedeng ipakita yung portfolio mo. Pero kung sa tingin mo, hindi mo to type, okay lang din. You can still do your sample works dun sa mga platforms na na-mention ko earlier, kagaya ng Google Drive or sa Canva. Pero ito, I think magandang pag-practicean mo na rin kasi maganda siyang platform for you para, yun na nga, marami ka nang maipapakita doon. Pwede ka na rin maglagay dito, mag-upload ng iyong video, ng iyong pictures, ng text, tapos may link na rin. And speaking of the link, ito na. For example lang ha, kunwari maganda na to sa'yo. Okay? And ito na yung ipapakita mo kay client. Make sure to publish. Okay, once you're done, click on publish. And then, lagay mo yung web address mo. Kunwari, Sheena Santos. So, kung ano man yung itatype mo dyan, yun na yung magiging link mo. So, ito yung parang portfolio link mo. Okay? So, i-publish mo lang. And then, dito sa taas, makikita mo yung copy, publish, site link. Kasi kung hindi pa siya naka-publish, naka-grade out pa yan, as in hindi mo pa siya makiklik. So, pag-click mo, i-copy mo na yung link, and then, yun na yung isa-send mo sa client, or yun yung ilalagay mo sa yung cover letter, or sa yung resume. Okay? Magano tayo, new incognito window. Para alam nyo na talagang total hindi ako naka-login dyan na. So, yan. Pak! Ayan na. Nakita nyo, green kasi yung template natin kanina. So, yan na yung inyong online portfolio. So, dito nyo pwedeng ilagay yung inyong online portfolio. Kaya lang, as you can see, hindi pa siya, of course, hindi pa siya polished. So, pinakita ko lang sa inyo kung paano niya siya pwedeng gawin at simulan. Ayun, yun ang sabi ko. O, diba? Diba madali lang naman? So, mabalik tayo doon sa Teams. Pwede nyo rin baguhin yung mga font ng kabuuan ng iyong online portfolio. Dito. Pili lang po kayo dyan kung ano gusto nyo, kagaya ng ginawa natin, and make sure to publish it again para ma-save kung ano man yung mga changes na ginagawa nyo. Alright, and also, if you want to preview it, using cellphone, kasi hindi naman sa lahat ng oras, laptop or desktop ang gagamitin ng magtitingin, di ba? Click mo lang to, preview. Ganito ang itsura niya kapag sa phone. Yan. So, dapat careful din tayo sa paglalagay ng mga image para alam mo na hindi sila siksikan. Ayan o. Yung maganda pa rin yung spacing. Pero, syempre, dahil wala nga mga picture, hindi natin masyado ma-appreciate. Yan, that's it! Tandaan lamang po natin na kahit beginners pa po tayo, ay hindi yun rason or hindi yun reason para wala tayong magawang sample work. Actually, I would advise na talagang gawin nyo to dahil ito yung parang magiging proof natin kay client na kahit beginners tayo ay kayang-kaya natin gawin yung mga trabaho na maitutulong natin sa kanila. This will show kung ano yung mga kaya mong gawin din. So, kung ikaw ay nagpa-practice na, you're watching our tutorial video sa YouTube, and then make a screenshot para, wow, okay, ang galing niya, kaya niya pala to, or nagagawa niya pala tong mga projects na to na sa tingin ko ay matutulungan ako. Oh. Walang popcorn, Daddy. So, make sure na i-highlight mo doon kung paano din ito matutulungan yung inyong clients. Okay? Kung nagustuhan nyo po, make sure to comment the word online portfolio para alam ko po kung na-appreciate nyo naman at gusto nyo ng mga related topics about this. And kung may mga question kayo, feedback, comment, suggestion, isulat nyo lang po dyan sa ibaba ng ating video. At don't forget to hit the subscribe button at yung notification bell kailangan naka-on para alam nyo po kapag may mga bagong post na tayong videos dito sa ating channel. Salamat po sa patuloy nyo pagsuporta sa ating channel. And again, I'm Sheena Santos. Kita-kits tayo sa mga susunod nating videos. Have a great day. Bye! May sumasayaw-sayaw na polar bear sa likod ng camera. Yung magpa-picture. Ayan na, ayan yung polar bear na sumasayaw-sayaw sa likod. Nagtago!